Magandang araw po mga ka-rides. Ito po yung Bicol Natural Park. Ang Bicol Natural Park po ay isang protected area. Ang cover po nito simula po sa Sooc, Lupi, Camarines Sur hanggang sa may Pitukang Manok sa may Tuaca, Basud, Camarines Norte. At dito rin po matatagpuan yung tinatawag na mother tree, yung napakalaki pong punong kahoy. At kung pupuntahan nyo po, mga 2 kilometers pa po yung lalakarin nyo. At meron din pong ditong resort sa may boundary po ng Cam Sur and Cam Norte. Ito po yung tinatawag na Bahay Resort. Ang lalakarin nyo rin po para mapuntahan nyo yung resort, mga 200 meters. Shout out po kay Mr. and Mrs. Aliboso from Sooc, Lupi, Camarines Sur. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa lagi nyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.